Kung saan hindi na kaisog kayo ng tawanan rin na. Ang abahan ni Papa kay wala ka nang katong gigigi bunot ako gunagay ko matatari. Sus, problema. Ikado ka ng guna kay pag-ari na nako. Burot, matayan ang guna niya. Ako'y pinakaisog. No. Ay, kabla ka kay bago ko ng isol lang ng tawana. Pa mo ra magkagsikuan ni Tyson. Oh, Hadlok asa mo ron ng balay. Nasa unahan. Nasa unahan? So anak ni uy problema anak naibog yun ako. Oh, Ako git ka pila ko natural. pang Guwapo ko, taliwat ko ka na ko. Ginagyan ko na ako buwak ko sus. Nindot kay buwak palit gud na ako gikan dito sa unahan. Hmm. Mahal kita 3 kilo ang kuan ba? Ang lusok. Liwata, ganyan mo na ako. Basta losok. 3 kilos, gina. Lusok. Oh, tana, asa mo ron? Ito, sakit. Luwa ko itong isol. Ken, Sama na. minaw ba? Kinsa man? Dili na ko gusto ha. Nga katong imo ang uyab-uyab puto mo balik pa to dire. Balik na dire. Igtong na uliyaw ka to. Ay, Kanina, naman ka ato pa. Kagwapo ato. guwapo. Was, tong kadugo ng putot. Ay, putot pa ka. Parisan sa putot sa kayo. Sus, niya ang gabi mo eh. Basta, manang ingon mo. Ha? Nagsabot ka? Lagi! Hindi! Hindi! Ay! Puto pa ko ganyan. Saba ba yan niya, pay? Saba? Oo, Padre. Ito ko ang nilawas mo. Ito ko ang nilawas mo. Ha? Ay, problema niya ko pa. Gusto ko naman. Ha! Bantayan naman ko di mo ha? Kaya ako mula tao ko. Bantayan naman ko di mo! Ano sa amin? Bantayan na! Nagawin mo uyab na lang. Sige, sige. Putot de ko. Di masakto man. Siguro ay bantay na yung umangod! Siguro ay bantay naman ko di mo! Mo na ba? Hoy! Ikaw ba? Naruha. Ngayon, yun sa manin mo kung anak kagwapo. Kanawayak sa imong anak na putot. Akong anak sa putot. Yun sa manin mo. Huwag ka kay bawon ako. Kinsa ko, ha? Papa na ko. Ha? Papa na ko. Ganong imong ginana ako ang anak. Buno papa nimo. Ha? MJ! Mayra. MJ daw! Saan mo imong kitawag? Michael Jordan! MJ! May Ay, katlok na! Hindi na mo. Saan pating MJ? Isamaan ha. Ano ba? Isog kayo, isog pa. Kaya mo pa. Kisam ito na. Isa mo! Hindi ka imo, anak. Isog ka. Agay! Maniho dong! Salala dong! Wadong papa niyo dong! no, no, no.